yung binili niya kamahalan? Ayos. Ano? Ayan. Kunin natin yung karni at ating ipiprito. Ay, putang ina, ang init. Nakakatakot dito prito. Ilagay na natin habang hindi pa masyadong mainit yung mantika. Diyan muna niyan. Kakatakot! Putok-putok yan mamaya. Tayo maghihiwa ng ano.
Tokwa. Together forever, maybe. Susunod kasi natin to siyang ipiprito. Pagkatapos nung baboy. Inipisan ko lang siya ng ganyan. Ang gaganda ng tokwang kinuha mo pa. Ito pa naman. Lumakas nga yung tubig. Labo naman. Yan lang. Nakakatakot lumapit dun sa ano. Hello po, ano po yan? Tokwa! Ako'y magluluto ng sisig ngayon. Tokwa. Para hindi purong karne ba, may kadayaan ba? Pag naihalo na yun, di na nila malalaman na yun ay... Wait lang, i-on ko yung ano. Computer para nalalapag ko yung ano nyo. Bahay! Kaya para kahit busy man ako, nakakapaglapag tayo, di ba? Rimuro Tempest. Nagbablog ka din? Ay! Hala pa! Nagpuputukan na yung piniprito kong karne! Ala! Tinakpan mo? Hindi! Tinakpan ko na! Nakakatakot eh! Happy New Year! Ito naman, assorted gulay. So, magpapakbit naman ako. Ibang luto naman to ha. Baka sabi nyo kahalo to nung ano ha. Nung sisig natin. Hindi. Ayan, tapos hihiwa na tayo ng bawang. Luyas, kamatis. La la la.
play? Pa, tulian mo nga ako. Yan. Ano? Kamatis, yan. Yan yung kamatis dyan. Nakuha mo na? Saan? Doon? Oo, kinuha ko nga. Kukunti lang na pilikot. Bayok na. Ano ang pipili? Diyan sa may tray. Yung bagong bili ko na saan? Inago ko. Gayatin mo pa yung mga ano mo. Tawag doon yung... Ang palaya, ang lalaki. Ang cute ng kamatis. Ano laki na ba ito? Liit na ah. Pero before else, samahan niyo muna akong ano. Baliktarin yung... Ito na ba? Okay. Takot na takot sa karne eh. Puta. Ay, puta nga. Ay, puta nga. Ay! Ang laki ng panangga ko. Ay, puta nga. Nakakatakot talaga magprito ng karne. Nakakainis. Ano? Kikiam? Ay. Ilan? May dalawa na pala yun. Ay, tuturon. Oo. Yes! Lumpia? Magpiprito pa. Gusto mo, ilan ba? Isa? Wait lang. Magpiprito ako. Kaso lang, tama na yan? Nag-wait ka ba? Oo, mag-wait ka. Kasi syempre, painitin ko pa yun. Hanggang. Okay.
Okay lang? Upo ka muna, Dini, oh. Dali. Upo ka muna. Di ka dalang cellphone mo. May order na tayo ng lumpia. So, aahunin ko naman na itong piniprito kasi kailangan mild lang ito, hindi siya i-overcook. So, this time, magpiprito naman ako ng lumpia. Diba? Sobrang busy. Ito guys, yung lumpia na lumpia na toge na may sorted na gulay. Pa-fried ko siya. Hello, Sir Tong! Gagayak ako nung pangluto ko sana na panindang ulam. Naubos na agad yung lumpia ko. May nabili pa, kaya magpiprito tuloy. Maya ako maglalapag. Tapusin ko lang yung order. Rakit-rakit lang tayo para mabuhay. Ayan. Lumpiang tagay. Prepare ko na yon kahapon pa. Against the light ako. Kaya kasi marami kasi nakaharang din. Ayan. Para masaya. Hello, Sis Angel. I'm super busy. How are you? Get
damit. Here I am. Ah, it's so hot. Ito yung isisisig natin, no? Brown na brown. Tatanggalin ko na siya sa mantika kasi hindi na naputok-putok. Ineng, wait lang ha. Malapit na. Matagal ka pa dyan? Ang haba naman ng put-put mo. Ano yan? Abot hanggang Marinduque na? I'm fine and you, it's been a long time. Yes. I'm super busy making a sideline. Like this now. You know fried lumpia? Vegetable. I sell it. Tapos ka na? Tapos na po. Dalhin mo na to kay Ining. Ha? Kay Ining. Oh! Look at this fried lumpia. It's so delicious. It's a golden brown. Kay Ining! Oh. Then, I will remove. Ilan lumpia? Isa lang ata. Nasa kanya pa yung bayad. And then, I will return the... now, I fried that tokwa. This one, the tokwa. Hindi na to kagaya nung nung karne na puputok-putok. Like fireworks. Tokwa is not. Then, I will go to the computer. What happening? Dinisplay mo na, darling. Oh, ang macho mo eh. We will open.
Ano yan? Well, still uploading there's Angel, huh? "14 years ago." I'm still waiting. I'm still waiting for the chance. Okay. Let's check the Tokwa. Hindi pa siya pwede.
Hello! Ang galing? Ito! Maglado ikaw? Ito, sa pamangkin. Nakatakas na naman yun pa. Sino yung bumiling turon pang? Hindi ko pa rin. Hmm. Yan, okay na. I've been waiting for ang ating pang-takbi. Kaya hindi pa dumating yung magtutubig, ano? Tatlong itlog. May pang-barya ka na ba? Meron na siguro doon. Okay, abunin na natin. Ang ating tokwa.
Init. Gagawin natin to siyang sisig. Papakita ko sa inyo paano tayo gagawa ng sisig mamaya. Wow, nakalive pala siya guys. Yes. Okay, next. Malulutod natin. Meron po pala. Buti na lang napalingon ako. Dalhin na natin ulit sa loob. Ayan. Ayan. Oh. Karni baboy, tapos tokwa. Lulutuin. I've been waiting for... Oh my God, sorry. Ano mo, oh? Ito na. Ngayon, bubig ka, para ba? Ano yung babayaran mo na, Paul? Depende sa mga ako. O kumuha lang ng itlog. Ha? Kumuha lang ng itlog o sinaklan mo na? Kinuha na niya yung pera na. Ay. 200 plus. Oo.
Wait lang ha, hindi ko muna kayo masamahan at maggigisa lang tayo ng ano. Pakbet na ako. Isasama ko kayo doon. Wait lang. Wait lang ha, mga langga. Mumura man ang mo doon. Tara, sama na kayo. Hi, Angel. Magkano? Magkano? 10,000 na. Bagong-bago pa. Cash? Oo. 25. Tapos plus. 10% pa daw. O di magkano pa babaw doon. Wala naman tayong pera. Walang pa kayo. Sinugabag ko ano. Ang dami ng motor na ano nila. Nabagsak presyo. Ang ganda po eh. Baka yan, tubig. Ano naman? Nauuhaw ako. Oo. Rider ito oh. 40,000 lang oh. Ngayon lang naman nata sila. Yung bagoong pa. Tapos yung asin.
bago oh. May pera na ako, ano? Para puntahan. Ubus na rin pala tong bagoong ko na ito. Hindi lang mabigat bayaran sa yung bank. Isang pinbot ko na dito. May motor na ako. Okay lang din naman. At least meron ka na. Pumunta ka na ngayon. Anong buwan na yung babayaran? O at least ilang buwan lang. Magsasuffer ka. Oh. May motor ka na. November 14, 15, 17. Sabi? 14, 15, 17, 22. Bambis. Wala pa akong isang budget. Budget ang magandang kuhan. Marami rin itong budget, sigurado. Oo. Makabili ng budget na halagang 25,000 na. Maganda pa. Hmm. Nag-message kasi ako dito kagabi. Kailangan tawagan mo ko daw yun. Yun. Ano ba yung pinili nila? Para makapagtanong ka ng gusto mo nito. Okay, takpan natin siya guys. Halina kayo. Doon tayo ulit sa loob. Ah! Loob tayo ulit sa loob. Badja. City 125. So, this time guys, ay maghihiwa na naman tayo ng karni. Karni ba? Ito yung ating hihiwain. Si Takwa. Bang! Oh, Tingnan mo kung may 300 ka. wala pa. Baka meron ka. Alin yun? Yung kulay pink yun? Oo.
ba yan pwedeng pumunta doon, Papa? Sa bodega ngayon mismo? Lah, baka ma-over ko kung Ano yun, Brayo? Ha? Ay, wala ka namang pera eh. Niloloko naman ako eh. Wala ka namang pera eh, mga. Wala pera eh. Ano pa yung pinili ko kanina? Siomay ano? Siomay fishball kit yan. Papa, computein mo nga yung ano, yung rekado natin sa... Na 18, 20. Ay, putangin na. Ano pa yung binili ko kanina? Nakabili ka bang Marlboro? Oo, nilagay ko doon. Sinigta ko, 5.
Ito na guys yung ating pakbet. Ayan. Kita nyo ga? Ayan. Oh, paninda yan. Wait lang. Ayan. Oh. Diba? Sarap. Papadisplay na siya sa harap. Dahin na natin siya sa ating munting tinda. 564 pala lahat. So, lalagay natin siya dito. Yan. Meron na po kaming ulam. Check mo. Yan yung gulay. Ay, yung hindi mo pa na ano. Wow, sarap. Pwede na pang may idea rin. Yung baboy naman na ating hihiwain ngayon. Baboy ba? Kita na. Baboy naman. Sorry guys, I'm so very busy. Ang lutong mo Ang lutong nung kanyang taba. Narinig nyo. Gutom tuloy eh. Hi, JN! Nandyan ka pala. Hindi kita napansin. Kumusta na? Ilan ng watch hour mo? Minayday mo na, Papa?
sa CR. Nandyan na? Oy! Oh, dyan na. Ayusin ko na lang. Pa! Pa! Ah, ang crispy nung ano. Taba niya. Ang hirap niya kuhain. Lakay! Pa! Eh di Anong pangbigay natin? Ha? Anong pangbigay natin? Ha? Kahit hindi. May, kakahiya naman. Pag soft drinksin mo na lang sila. Pag soft drinksin mo na lang, isang malaki. Tapos kuha kang dalawang biskuit. Dalawa lang ba sila? Pa? Ilan sila? Oo, di, bigyan mo. Magkano lang naman yung 30 at saka... May nagbagsak kasi ng kahoy kay Mister. Yung mga scrap na. Sabi ko nga, wala kaming cash gawa nung naibayad sa arawan. Ngayon, sabi ko, pamilyin dahilan lang niya, di ba? Nakakaya naman nagbagsak sila. Mga basura din lang yun kasi. Linaw na rin naman ang kaunti. Ba't hindi ka lumabas? Ito yung sibuyas na puti. So, hihiwain din natin siya. Kasi ipanghahalo din natin. Tingnan nyo na yung nagawa natin. Ito yung baboy. Nasa ilalim yung tokwa. Ayan o. Ngayon yung sibuyas na puti naman. Okay. Doon sa magluluto ng kasi para maraming lahat ng mga bigyan mo lang din pa para makatao din naman. Napapakinabangan mo din naman yung binagsak nila.
Kasi na lang din naman yung... Pa! Pa! Papa! Papa! Sige na, bigyan na. Nakaka-ano din. Nakakaiyak. Sibuyas. Pa! Tapos na sila? Mariam na rin mo ha? Nandiyan pa si Serto. Serto, ang busy pa rin ako. Magtatanghali na yung sisig ko, wala pa. Yung hinihiwa ko na yan, sibuyas na. Grabe nakakaiyak. Dapat kasi medyo pino ito. Umiyak na ako sa sibuyas. So this time, mag-aano tayo ng kalamansi.
Kalamansi na ito. Pipiga ko muna. Para makuha natin yung katas. Okay, lagyan na natin yung kalamansi. Hindi na makita. Ayan, kalamansi. Okay guys. Yung nasa loob pala nito ay tokwa. Pinirito yung tokwa, tapos yung baboy ay pinirito rin, tapos tinadtad ko na. Ito ay sibuyas puti. Hiniwa-hiwa ko na rin siya. And then, yung piniga kong kalamansi kanina na nasa 20 pieces ata, inilagay ko na siya dito. So, lalagyan na natin siya ng paminta. And then, lagyan natin siya ng salt. Sin. Ayan. And then, ang oyster sauce. And then, yung ating liver spread.
Ayan natin, sayang. Okay. And then, wait lang. Lalagyan natin siya ng soy sauce na kunti lang. Yan. And then, dapat ito, star margarine ay melted. Kaso nga lang, hindi ko na siya minelted. Ida-direct ko na lang. Kasi, iaano ko pa naman to, iluluto. Ayan. And then, i-mix-mix natin. Wait lang, may kulang pa mga langga. Ito, ang bechin. So, lalagyan din natin siya. Oo, kala nyo naman madami yan. Hindi. Tinatansya ko, dahil para tira. Saka natin siya i-mix. Pag naihalo-halo na natin siya ng ganyan. O, diba? Na-mix na. So, lulutuin na natin siya ngayon sa talagang paglulutuan niya. Yan. Wait lang. Dito ko siya iluluto. Manonood kayo, di ba? Kaso pagpasensyahan nyo na yung aking kalan. Shilin to, shilin. Yan. Wait lang guys, at natatabangan ako. Okay.
Sindihan na natin. Ano pa sa mindi? Ayan. Parang matabang. Tama lang. Tama lang? Papa, 50 ang order nito.
Okay. Wow! So, paano natin may dadala doon? Hindi ka man lang nag-prepare na yan sa kanila? Ano sabi? Inalok mo? Sabi naman yan, pinag-drop sa kama. Kasi yung naman dapat pinag-drop.
Nag-Ginit kasi, hindi natin na-display ba? Agoy, agoy, agoy. Mabigat ba? Agoy. Sarap. Masisig na. Tapos ito naman yung pang-pakbet. Pakbet natin. Hindi ho. Ay, naku, ayoko po ng uta. Hindi ho. Hindi, kuya, hindi. Lagay ng kindi ay. Wala na tindahan dito. Marami pa po dyan. Tindahan? Oo. Ang laman dito ka. Ah. Papakita ko lahat ng niluto natin ngayon, ha. Ito ay turon. Ito ay lumpia. Kita naman. Lumpiang toge. Ito naman yung fishball kikiam. Tapos, ito naman yung ating gulay na pakbet. Tapos, ito yung ating sisig. O, diba? Ang dami nating naluto today. Ay. Yan. Diyan ito kami tindahan, o. Yan. Siya naman yung mga paninda ko. Yan. Ang usok. Ayos, excuse me. Di ba? Ating paninda. Ating tindahan. Ayan. Usok na. Paliliyabin ko lang yun. Wait lang. May-day mo na yung sisig.
Tignan nyo yung ano, yung itinambak kay Mister na meron kasing taga dito na nagtatrabaho sa scrapan ba yun? Parang sa ano ng mga ganyan. Wait lang. Oh, yan si Mister. Oh. Kahilab, oh. Mm. Pare, kahilap eh, wala. Hirap lang talaga kami. Kaya, construction na lang trabaho ko ngayon. May nagbigay sa amin ng mga kahoy na scrap. Isang truck. Oh, ayan, oh. Kaysa nga naman problema nila kung saan itatapon. Kahilap, ano ka na, pakasal ka na. Naku, ang dami pang gatong nito. Kahit siguro isang bupa ka eh, kayang palambutin nila eh. O yan, dahil gatong. Hindi na muna ako mangangahoy ng Matagal-tagal. hanggang December. Makakapahinga rin sa pangangahoy. Bibiyak-biyakin mo lang pa, tapos ibibilad lang natin. Doon ka lang sa malaki maggatong kasi yung mga tiyo, kahit di mo nabiyakan yan pag napalingasan mo. Mm. Mga tiyo naman. Ang dami pang pako na makukuha dito. Oo. Pamilin ka naman. Papa, yung panty mo nakikita. Panty. Ang dami pang pipiliin dito. Lalabas na kasi yung drive yan. Pa, hindi yun pwede ni 45. Bakit? 150 yun. Ay, 50 yun. Ikaw kaya naisip ko sa gastos mo. Tricycle pa? Motor lang. Si Buda lang? Ikaw, panggatong. Ay, magagawa pa akong pangkulungan. Ang lalaki eh. Dito ko yung hinira. At yung malapit na merienda. Hindi nga, sabi niya, basura na nga yan eh. Kasi na lang kami mga sako-sako. Ang daming sako. Sa taniman. Nasaan? Eh, kung sinamba ko dun, hindi lang sanda ang sako yata. Ay, meron? Dati pa nga doon. Dami pagtataniman pala, talong. Kaya nga, puno nila doon. Kaya yung mga kupit pang sila doon. Kaya nga kaya mo pinakagbibigay. Oh. Pumasok. Si Emran hindi pumasok. Si Baby Andy rin pumasok. Si Emran lang at saka si Buda.
Nakapaggatong ka nung malaki.
Nagsaing na din naman ako eh. Tayo ng kulungan. Diyan ka naman pala. Tingnan nga, Traps. Tayo guys. Susunod naman tayo doon sa akin. Anak ko nagbukso. Awasan na. Maraming salamat po sa inyo. Akala mo may pera ko din naka... Parang nakakaluho. Dami kong matipid. Papahakot kay Sikret mamaya. Wala na tanggalin. Oh.
Punta tayo doon, dali. Mga sirao. May kumukurin na. Sisig. Sisig. Ala, Ilocano style. Walang niyo. Ha? Binong pala yung kaibigan pagkain. Kanina, kamamay din. Sisa, gabi na mo. Buga lang, bugain ko ha. Oo, kasi Sandre lang din, mamaya sunduin ko. Hindi pumasok si Tricia. Ang lalaki ng ginatong ko. Ewan ko lang kung maubusan ka pa ng gato ngayon. Bibilag pala na ano. Yun lang. Oo. Huwag bitawi. At mababasa. Talaga naman itong aking bulinggit na ano. Wala natin na yun. Puro chocolate lang. Wait lang. Wait. Ayun. Ayun. Sarap. Sarap. Tapos mama lang. Ngayon. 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 Ha? Ngayon. Ngayon. Ha? Ano yun, ha? Ano yun, ha? Paano ba paliitin ito? Hirap naman paliitin.
saan naman yan pala napunta yung live ko ba? Abot usok dyan? Hindi naman ta. Anong mayroon dito? Sisig. Wow! Oh my. May ano parts. Ano? Ano? Ayaw mo ng pera? Bigyan nilang pera. Ano ito? Ayaw mo yata eh. Saan ito? Ako yung sa'yo kahapon ha. Ay, putang ina dito. Hindi ano, makakalimutin. Sa sisig? Oo. 50 nga lang. No? Dapat hindi ko na binayaran. Makalimutin niya. Eh, sabi ko sa kanya, hindi sa kanya nag-autang. Tapos sunod, hindi ko na bayaran. Lagot tayo, parts. Patay tayo dyan. Makalimutin. Ano si Lula, no? Mulat na lang, may inaabot na pera sa kanya, hindi niya alam sa akong para saan. Nakakalimutin. Ito, gulay na ano? Pakbat parts, 35. Hindi ko naman iniano yung silid. Uulam din ba yung mga bata? Hindi. Sa iya. Wala. Okay. Lagyan ko na lang din. Hindi ako na ano. Bakit? Kasi mali mo. Nahilig yung sili. Hindi ko lang na. Lagyan ko na lang din para ano. Maayos. Mama na lang dyan. Isang mo lang. Ako naman na yata eh. Kaya mo na ba? Wala din akong pansandok dyan. Wait lang. Sa susunod nito, wala. Magiging restaurant na to. Magiging restaurant na to. Kaya nga. Ito na lang yung para yan ang assistant ko. Para may pera na kami ni Roslyn. Balak ko nga din. May karne rin to parts eh. Baboy din. Bawal ka ba? Ako ang hindi kain ng ano, kahit ano. Ay yung mga anak ko. Yung tatlo, iglesia yun eh. Oo. Ay yung dalawa, hindi na kumakain ng baboy. Ako lang kakain. Ay, iglesia katuloy ko naman. Dapat nagugutom na din ako. Oo, makalusin. Wala lasinsin ha. May nasa uli pala ako sa iyong buti na hindi pala sa iyo. Ano? Kay ano pala yon? Kaya dito sa kabila. Kay Bisaya. Mayara ko na lang. Adi, ano? Oo. Edi may utang akong isang bote cards. Oh. Gusto mo, Roslyn? Patay mo. Naimuta ako dito sa na. Sa mukbang itong babae. Parang patay gutom. Pagkagawa mo. Isa na lang. Ilan kayo? Sana mo naman ang hat.
Sana inulam na lang. Sana nag-ulam na lang tayo. Nauulog na ako. Tingnan mo, nauulog na. Kaya first bite. Makain sila ng kapon. Okay. Kala ko, nakapagsalito na ako. Kala ko, nakapagsalito na. Dapat bilay? Nay? Oh, May sinigang mix ng gabi? tita, bibili daw. Sinigang mix na may gabi. Sinigang mix sa gabi. Sabi ko na, Anong nangyari sa'yo, idol? Bakit wala nang pumapansin sa'yo sa daan? Anong nangyari sa'yo, idol lover? Bakit wala nang pumapansin sa'yo sa daan? magic sarap. Ang magic sarap. Anong nangyari sa'yo, idol lover? Bakit wala nang pumapansin sa'yo sa daan? Huwag mo pa kailaman. Huwag mo pinakaya. Huwag kasi gapo. Pakailaman po. O huwag nga po pakailaman po. At may natingnan siya mga. May ni-stock si mama. Thank Hindi you. ko na paglalagyan ng asukal sa labas. Crispy pa rin sa ulo. Merienda naman ang cook.